ni ay prepared speech para kaninyo ng akong mensahe. Ang nakabutang nga rin nga kumusta o pasalamat sa mga Cebuano sa iyang tabang kanako sa mga niaging mga panahon o ayaw kalimte pagpahinumdom sa ila sa tibuok Pilipinas ang Cebuano ragoy guwapa o guwapa. Tinood man na. Pakita lang ko sa inyong naong kadagkog ngipon. Arabi tao ka nang, nako, magdugay kay, hibaw ko ganina ramon na minaw. Alingog-ngog na. Hasta ko nga rin dito sa tent, hapit na ko nga. Ganina ra ko nang likod-lingkod lang. Mga kaiksuunan ko, may gabi ikaw inyong tanan. O naako'y mensahe nga gamay. Bahin kani sa pagbag-o o mga provision sa konstitusyon. Wala ko'y problema diha. Even kanang provision sa term of the President. Ang ako lang gustong mensahe para sa tanan na minaw na mag-chat-cha man ta unsa mang pinaagi People's Initiative Constituent Bodies of Congress o Constitutional Convention, we can really change anything there. For as long as there is no vested interest, nagapatong niya. Ayaw pag-usba ang konstitusyon para mapabor kanimo nga muling kuray diha o ngaita pag-usa ka termino. Komportable na ta sa unom katuig one term. Let us stick to that. Mas maayo para kanako nga ug unsa may ilang gusto kay mo maginay pasangil perme nagdako gukos politika nga gusto abrihan ang economic provisions bla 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 bla. Mura mang ginay pasangil, niadto pa na, basig kinsang presidente gayaka diha, mo ginay gusto, labi na o inato na ang ilang termino. Ngunay nakaapan. Wala ko'y problema kang presidente karon. Wala pa naman pod. Ako masuportar. Changes in the Constitution, economic provisions, whatever. Even in the terms sa tanang chapter diha, pati na, apil na ang kanang termino sa President. Okay ko. Basta dili mo pabor sa galingkod karon o sa sunod nga eleksyon. Lisod na mubalik na punta sa gubot pareho ni adto nga og mraay molingkod og 4 years ni adto mahinumdom mo another 4 years ang upat niya katuig sa una nga termino walay buhaton kundili magkampanya mangitag kwarta para ang sunod niyang termino masiguro. Mugi na may tabo niya. Base kung saan imong istorya. By whatever measure imong bulahon ang Pilipino, mugi na hangturan. So muna ako, masuportar ko. Chacha, okay. Basta si Marcos moingon, bukumit siya sa tao nga dili siya mudagan pag-usap. Posible mo balik ta sa two terms o whatever. Baskig unsang provision atong alisdan, moderitso na ta diya, ayaw ng economic, palabot sing lang na eh. Moderitso ka na, kada presidenteng tingdog diya, umulingkod, umuyaka, mugi na'y gustong buhaton. And sad to say, dili man ay pangdaot sa presidente ni adto og karon. Ang una yung presidente nga gauso aning chacha, si Presidente Marcos Sr. In between, far and wide, sa atong political life, sa atong nasod, misulpot na po ning chacha pag-usap, diri na sa anak. Ngunay problema diha. Ako mo supportar ko. I mean, I would support any changes in the Constitution that would enhance, improve, or whatever would make the Filipinos happy. I am for it. Walay problema. Basta wala lay musod nga interest para ugma nila. Ngunay, Constitution, well, we can only say, let's go ahead. If you want katong People's Initiative, whatever, para nako, if you can gather enough signatures all over the country, which is really very hard to do, dirita sa Constituent Assembly, Congress converting itself into a body that would change the Constitution. Muna na plano nila ron, murag anong People's Initiative, wala mo take-off. Naara sa runway, wala gyud mo saka. So niata karon sa Kongreso. Sa atong mga congressman, wala ko'y problema. Ang problema nako, ang inyong kaugmaon nga inyong isiguro, labi na moingon mo, nga kung may bagong konstitusyon, magpabilin mo, nga as you are, where you are, where, kung asa ka karon diha kay steady o na sunod eleksyon o niya bagong termino para sa presidente. Lisod kaayo na, you do not tinker with the Constitution. Ayaw ginaghilabte kay og imo nang hilabtan pareho sa natabo ni Marcos, pero gaba lang kayo naman. And this is not really to make any challenge to the president. Mudto eh, sige kaan hantod na, sige nadugay na on that to change the Constitution to prolong. Patason. Okay. Magkahuman, magtanaw niya maglisol, declared martial law. So we had to endure almost 20 years o usa ka tawo lang. Walay buto-buto. Ang demokrasya, ang pamaagi na ay rotation, palibot. 6 years. Ang lokal, wala may limit. O gihigog makapastaw. Walay pugos. Walay terorismo. Walay palit. Munta na'y gwapo nga istorya para sa atong nasud. Ang problema, sudlan usahay, well, di nato ma... Ning Cebu ni Adto, long time ago, di na lang pumapangan og tao kay baya, taga dirira ba ko, taga Danao akong kagikan. Di na lang ko, panahon to sa akong amahan, dire pa, pag-ong abogado, munang imo ganing usbon, magkaguliyang yun. Mag-away, hantod na lang magubot o niya, natarong o gamay. But I said, in between, na ay panahon nga nila koring. Wala gay lihok nga gamay, nga usbon, changes in the Constitution. Ako para nako, even if they would dwell ilang muabre ang Constitution, ayaw na lang ng economic kay labutsing na eh. Pero if they are going to a chacha, musuportar ko. Pero o buhi pa ko, ingnong yun na ko, nga kaning provision para lang ni sa future, kaning incumbent, dili na ni makadagan. Kay mura may iyang naabtan. O unsay iyang naabtan, 6 years, 1 term, puto brutadya. Imong patasan, imong pamubuan, ang Constitution is almost sacred. Mubitaw na nga, sagrado na. Ngunang kita, basig kanikarong gabi una, kadanghanan Bisaya. Pero na yung mga kauban na ako, ikas military, puro generals, retired, nguban. Ni uban kanako, ang uban gikas Manila ni lupad nga rin. Maminaw lang siguro o kung sa'y isulti. Okay man ako, wala'y problema. Ayaw lang suluha ang gobyerno. Sunda lang ang konstitusyon. Og more na'y durar, if there is a time limit, stick to it. Don't. Para walay samok. Di ko gusto. Ako di naman ko gusto magkapil-apil. Retired na ko. Pasalamat na lang ko sa Ginoo. Mas langit. Kamu mga Cebuano nga nisuportar yun na ko. O tanang Pilipino. Pero, siyempre, kasi papaano, Bisaya ako. Di, landslide talaga dito sa Cebu. At, sana naman hindi kayo maghinakit. Eh, nasa Cebu tayo, puro Bisaya. Pero magsalita naman ako ng Tagalog, konti, para masabihan din ng mga kababayan natin, nabigyan na sila ng importansya. Yung mga Tagalog, pareho tayo, irrespective po. Walay, para sa ako, gikan pa akong pagka-presidente. Wala na ng Muslim, dili ko gusto, ana. Wala na ng mga Engo, mga Ilonggo, mga Waray, the usual epithets. Kuan ba? Storya. Gusto na ako nga sa akong panahon, makita na ako nga Pilipino, ato yung gaksod ang atong isig ka Pilipino. Gikan nga to sa Batanes, nga to sa ulo. Mabunay akong ginasulti sa mga Muslim. Ayaw mo pagsulo-sulo diha, kay di ko gusto, anak. Kanang maingon mo nga Muslim, anak. Don't give it up. Dabaw ba siya asa ko, igno na ako sila. Only one. There's only one reason or one maybe element that could really fuse this nation as a one nation is wala tay tribo eh. Itong unang panahon, wala man tamang kasinabot. Ang atong mga minuno ni atong unang panahon nagsabot. Kay wala man tayo nasod ang atong kaugalingon. Nisulod ang mga Espanyol for 400 years. Giyak-an ta nila. Pagkahuman ni Ana, nisulod na pod ang Amerikano. 50 years ilang ipahamustulan ang atong kayamanan sa atong the forest, the mining tanan. Pagbuhi nila sa gobyerno, ilang gisiguro nga parity rights nga magpabilin ang ilang rights pareho po sa Pilipino. Parity, tabla ba? O ng parity rights. Sakit man sa buot, maghisgot ni Ana, pero naman tayo mahimo. That's past. I hope that kaning atong nasod, kaning atong mga anak, o anak sa atong mga anak, we learn the history well and maybe di yun ta pasakop o bandyaga kailanman. Never again. Magpakamatay tag magpakamatay, ambak tag asa ta ambak, dili yun ta musugot na nailaing tao mga labirag yung kampanyaga na mo'y maghari-hari sa atong yutang na tauhan. Pilipino ragyo na, timan ininyo, muna'y ipasa ninyo sa inyong mga anak. Nga ayaw yun magsugot nga ang Pilipino second lang. Diri sa Pilipinas, first yun mo. Dili na pwede ng may aging mga Espanyol, Amerikano, nga naa sila'y special nga dili pareho sa usa ka Pilipino nga naa sa nagpuyo diha sa daplin sa dagat ug naa diha sa suba nagpayag-payag siyang kapobrehon. Dili yun na mahimo. Di po nato matagaan. Ginusto mo kuman. Dumadaan ang presidente. Ginusto kuman na lahat tayo magangat. Ang problema talaga ang economy. And I cannot blame Marcos. It is a slow and grinding thing bago tayo umangat. Siguro, kung hindi tayo nasa ilalim ng mga foreigners, we could have done better or faster. But the fact was that we were under the Spaniards for so many years as slaves. Then the Americans as workers bago tagi buhian nila. Ayaw gid mugsugot. Ingna inyong mga anak, magpakamatay mo para sa inyong yutang na tawhan. Dili yudo masugot nga magpalipin takusang. So ni ako, kaniya maning proposal nga i-amend ang Constitution. Okay ko. Wala problema. There's really no problem. You do not have to convince him of anything. Except that it should not be a right for those who are incumbents, including the president. Pati si Marcos, president, sabihin ko sa kanya, Mr. President, you were elected under a constitution for one term of 6 years. Be happy with that. Makalipay ka na lang naakaman. Pasawat ka lang sa Ginoo, gitagaan ka grasya, nga nakakasilbi ka sa imong yutang na tawhan sama sa imong amahan. Pero ayaw sunda ang iyang iagian. Kay mapandol yun na diha. So, munang any changes, kaning prolonging di ayaw magsugot. Let us stick, guwapo na ni, 6 years, one term only. Actually, there's no reason. Kanami ko na, ikakalik. Puto. Pwede ba magayawa? Ang ilang convenient excuse, pasangil, para palatable, matmaton sa tao, ang ilang economic provision. Mugi na yung rason, economic provisions. Niadto pa na, if there is an attempt to amend the charter, the constitution, the first, well, excuse or reason na iuna yun na ang economic. Wala may o sa may kagwapo ni mga building ano, kagwapo sa Cebu o sa may baguho ni Mudre ang mga naong gwapo naman daan, gwapa naman o sa may usbo ni mo batasan no, batasan noon medyo subidahon ng Bisaya. Bisaya, ano ba ko? Mabaw na yung Bisaya, agi o balikas o inisog. Kaya, anak, wala si Mindanao. Kung dili ka ka mo, o mo, Jesus Mario Joseph, Pergaba. Kung di ka mo sukol, o patay ka to, di ka maupod mga hadlok, di ka mo tubag o balikas, wala. Ayaw na lang. Niadto to. Karoon siguro ang orang niya. Di na po kumusugot. Tambakan ako, tanan. Ayaw. Katong pinaagi ni atong tikas, terorismo na. Piliong kastaw kay gusto kanila. Period. Piliong kastaw kay qualified ka. Period. Piliong kastaw may kwarta ka, wa ka mamalit, milyonaryo ka na daan, popular ka sa tao, wa pa ka mo padaig ba sa tao nga mo naakay daganan, sige ka nagtrabaho sa imong isig ka tao, okay na. Pero ka ng mga milyonaryong maingol na mukalit lang kabuutan, mamunis Pilipinas. Kwarta eh. Ang sakit nga na kay ang Pilipino in town. Mapalit yun. Musukot tag sa dili, ang tao, labig yung pobre. Basta kwarta na, mudawat yun na. Wa tayo mahimo, wa tayo ikabaylo. Government kadak, subsidize o piliin nung paghatag-an ng tawhana. Wa po'y gawas lang ka ng mga milyonaryo mag-part sa eleksyon. Patasan na sila ilang ihi o kinsay dako gasto. Pero beyond that, ang eleksyon kuhan yun o unsay matarong. Pamili mo o unsay tarong nga tao. Mura mang yun na Pilipino qualified tarong. Ayaw mong sugot nga isog, manghadlok, magterorismo. O, na, panahon na na, ni Agi na na. Ayaw mong sugot, ana. Eh, naong nga pagsulti, Mayor, di naman siguro angay mag-diskarte o ingon-ang ng paagi. Dili naman ta pwede manghadlok og tao, palito na to. Di naman na maayo. Pero, mubalik na hantod ang ekonomiya nato, di gyud mo saka. Goro, ang imon yung anak karon, mga anak na, mga apo, mga anak sa inyong apo siguro. By the grace of God, anang panahon na, makasultik na kami nga. Because by that time, at least ang ekonomiya nato, mutaas na. Problema ang magundaghang pobre. O di yun na ito maato pagtabang. So, either popular ka, kaayo, o may kwarta ka, daghan. Mura na nga rin sa politika. Ako rin nakalusot nga rin nga I would not belabor the issue about being right and righteous, whatever. Kinakita na muna ako. Niadto na kita ko ninyo ang presidente. Nakita ninyo ako ngayon. So, huwag na natin pag-usapan yung ganun. Basta, every election, see to it that you napili mo yung taong tapat talaga sa bayan natin. Sa papatoy akong isulting ihawa. Kalimot na kung sige, naaramay madiha, naaman po ang sound system, sige, buga-buga. Magsininggita niya sa akong niyam ng akong asawa. Sinangya mga akong kauban sa mga generals. Magsinultihay me niya ganina, magsagitay me. Sabi ko, unsang orasa ta? Mutubag pong general. Maya na siguro tayo mag-uwi. Ng mga wala man ay general na to. Puro may mga kadaghanan atong mga generals. Okay. Atong kadaghanang sundalo, Ilonggo o Ilocano. So, naturalmente, kadaghanang musod sa PMA, Ilocano o Ilonggo. Ang mga taga-Cebu, gusto away. Bahala mo diha sa Mindanao. Patay mo. Basta kami nga rin, happy-happy lang. Oh. Except for, I forgot his name, General Taga-Resibo. Few in between the years. Gamay rin, Bisaya, ang hilig yun magsundalo, ang Ilocano o ang Ilonggo. Ang Ilocano kay gusto yung magsundalo. Te mga Ilonggo na no na gusto mo magdaarmas. Uwa, ngita ko patay ah. Oo, nang Ilonggo. Te, gusto ko, 45, gari, Armalite, gari. Pum, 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 pum. Te, bitaw mo na itiaw. Mama, tiaw sa Mindanao. Mungkin na itiaw. Kay, palaway yun. Kay ang, you know, ang survival doon. In places like Cotabato, Sambuanga, na maraming kapatid natin na Muslim. Yung karamihan, hindi tatagal dahil sa gulo. Pero te ni Ilonggo, abaulitik nga. Uy, atras ni. Advance dito, advance dire, patay dito, patay dire. Muna sa Mindanao, ang warning faction is, yung presidente ako, pasabot yun ako nga, you know, what's the use of dying for? For what? Ayaw mo yung Muslim? Ayaw mo yung Maguindanao? Ayaw mo yung Ilocano? Ayaw mo yung Ilonggo? For what? Hindi mo nang mapalayas, hindi mo rin mapaalis. Mapaalis mo, patayin mo. Gaganti rin yan. So, the cycle, the vicious cycle, never ends. Kaya, sabihin mo talaga, walay Bisaya, Bisaya, walay Ilocano, walay Ilocano, walay Maguindanao, Maguindanao, Maranao. Para nako, kung presidente ko, tablatan tanan. Walay too mang bod. Kaya dili at to, patiran ito mong yawa. Anong usahay sa presidente? Wapag ko manghambog. Pag kinahanglan presidente ka, kinahanglan na yung respeto ang tao na mo. Usara kasulti. Pero daghan ka po sabit. Mayroon ganay ka, undang mo, hawa mo, undang mo droga o dili, patsyon ta mo, o di mo undang, di mo layas, patsya yun. Walay laing paagi diya. Kaning droga, it's a vicious cycle. And ang kadaot niya, ang atong mga anak, ang atong kaugmaon. Kaya ang atong mga anak, may mo trabaho para makakwarta sila, magkapalit sila o lugaw para ihungit nimo sa inyong katigwangon. Now, og imong gubuon ng mga bata, magtiguang nako kaysa may akong masampit. Mayroon man ang imong mga, tinuok mga parente, pero sus pasaylo agad may hagay, pareho kitang pobre na. Unahon, wala may dato ng re. Pipilara may dato ng re. Munang ato, mantas kayo ko. Nantong presidente ko, hantod karon, munang gikiha ko nila sa International Criminal Court. Ang ko, sige lang, kiha lang mo diha. Kadaghan ako, kadaganan, Davao, Cebu, dire, dagang ko sa Bantayan, dagang ko sa Danao, Kagadanaw man may. Oh, dagang ko. Usigasa. Bisaya mo ko. Pero undang mo sa droga, kay kanang droga, mo ganay mo patay sa usap na. Huwag na tayo maasahan eh. Kung imong patyon ang akong anak sa droga, matiriring, mawirla, unsa may paabuton pa na ko. Eskwelahon ako, high school, pagka-college, imong tagaan o droga, musulod sa droga, magyaka lang diha, pagkahuman mo gawas, man-rape, mangawat, tanang kaputahan sa kalibutan, buhaton, para lang makabot ang droga, anang adlaw. Munang suko ko kaayos sa mga putang inang mga durugista. Labing na yun, kanang mga pinanser ng milyonaryo, di lang ko makasurte kung sa'y tribo nila, pero makasabot na mo. Kay, law ay mapudog akong, kay astara ba ako, naapoy dugo nga. Ibong, o sumaya ito mapaabot sa atong nasod. Okay na ng mga dato na naway deposito daan. Kita, magpa-eskwela ta sa atong mga anak. Ngaunta, pagkaabot sa panahon nga di ka na makatrabaho, retired ka na, inutil ka na, nahin mo palit o bugas o baski buwad na lang isuwa para ihungit sa imo. Karong imong morning rason nga nganong paminawa ko ni morning rason nga nganong mantas kay ko ana. Ato ang imbestigar sa wala po man sila kasabot ana. Kaning mga puti, putang ina ninyo. May lamo sa istorya. Ay, alam mo musulti, mo kinay mo kana, mo ay dapat din buhaton. Kanin tinarong, gusto sila straight. Ang problema, sila may kwarta. May kwarta pa gani, naagiapoy droga. Pero may kwarta. Ang Pilipino, pagkaguba sa anak, guba na ang pamilya. Guba na ang kapalaran natong tanan. Muna'y di yun na ko gusto. Munang init kay Gogs sa mga drugista, hantod karon. Kay mabalik ko basig bagay ang baya. Sulti ang akong usa ka anak nga rin, ang mayor, si Baste, muna'y kamanghuran. Ang maguwang anak, itong babae, si Inday Sara, moto'y mangulatag sirip. Ang maguwang po nila, ang kamagwangan nila, kaniya mga rin, pero di daw siya masulti kay ang iyang parang kaya ito, o kabang babae ragi, ano, direct. Pulong. Ha? Pulong. Kamagwangan ako. Tuluro na sila. Ay, op. Silo ako. Duhay akong asawa. Sa unang asawa, tulo. Ikadong asawa na ako, ang akong pan karon si Honeylet. May anak si kasi tuhangan ato. Kitty. Mora na. Manaingon nila nga may anak sa gawas. Baskit tinuod nga kuan, gisiguro gid nako nga di na lang kung istorya giunsap ko pagi. Pero gisiguro gid nako nga wa koy anak sa gawas. Maluoy ko sa tao. Maluoy ko sa tao magdako ba nga way papa, way mama nga. Kung imo lang pong bisitahan o kada semana, dua ka adlaw, niya mo balik ka nga to sa tinuod ni mong asawa. Itong unang asawa na ako, isubog ayaw galagat ng mata pirmi. So, nibalhin ko rin sa ikadawang asawa, mas isamot, magsige pag kagot sa ngipon. So, bulakin yan eh. Kadto Bisaya, kaliwat at to, pero tisay mo ng ilang nanay. Nanay ni Baste o ni Pulong. Natingabi ako kanina, tanaw ko sa, huwag mo ko maklaro kinsa ka istorya. Inako, na mo lagi gipa-istorya, ano, gipa-speech man nila ng priso, giga mo. Imo mo ng anak. Oh, napulo mo nagtato. Sir, kamot sa tiil ka. Mupod si Inday. Actually, si Inday may sugod kana akong anak na babae. Maginay malditas na na. Siya kasugod anang sa pamilya patato. Di mo too ba? Di mo too badlungon. Kig-away yun. Kaya na, sige. Ambot lang hae ka ron. Pandugay mo kung kita sa akong anak. Huwag ba lang ko na sila ka, kuhan ba nga, kita, sila binag magkatiguang ta. Mingaon kita sa atong mga anak, mag-apo. Wala na sila ka sa until sila maabot sa panahon nga sila po'y amahan o mga po. Anak na nila ma anak ang tuyok sa kinabuhi. So muna ang sapoy akong istoryahan. Ang sapoy istoryahan na to. Kinsay kadunggab ni Magellan. Di sila po lapo. Kanibang pagka-presidente na ako, patawag na ako ang Bureau Officers. And ako, ito bang lapu-lapu na isda? Sino nagpangalan nito lapu-lapu? Yung sila, Mr. President, matagal naman yan. O siguro, basta pagdating namin dito, lapu-lapu na yung isda na yan. Pero huna na kung maputang ina mga Tagalog. Nawa mong hero nga to sa Cebu, gihibo lang yung isda. Pitaw. Pero bagay noon, may doon dumapuntag lapu-lapong di kayo mayong kinilaw. Lapu-lapong tinula. Lapu-lapong sabaw. Mga hinumdum ko pirmi. Kasi anong mga panahon, maghiskod yung ko, always ay mamingaw ko sa nihawa mingari sa Danao, may edad na manggod ko. I was about 6 years old. So naanak ko'y deep perception sa lugar. Even ang Cebu ni Atoma, nanisod na sa akong munang every time mani ako nga rin, medyo komportablo ko nga. Una ako sa akong kagbulingong nasod. Na ako sa Kabisayan. Pero ang akong lula nga, Leyte, ang lolo na ako may tagang rin. Munang maghandom ko kung rin. Maghandom yung Bisaya. So, og dili ko makaanhe kay lisod naman ko karon sa kwarta, retired na, limitado na ko. Di na lang kumunda kag istorya, basta limitado na ko sa akong retirement. So pero gusto gyud ko pirmi mo anhi ug may panahon gani unta. At gusto ko matugdanaw. Pero may tagadanaw nga re. Kumusta ninyo? Gusto mong bisita. Nakapaman tong balay nga ang magipuya ni Adno. Murag hagdan na ng balay na bilin, pero na. Unsa pa ba istorya na ako? Ang atong ugma. Well, ang atong ugma, tanaw na to si ako. Okay lang. Si Marcos karon medyo maganda ang suportahan ko yung chacha at I am comfortable supporting the president. Wala pa naman ako nakitang talagang yung big error, big mistake. Wala pa. Wala naman ako nakitang maybe yung sa baba. Pero sa kanya, wala akong nabalitaan. So I continue to support him. Basta, I don't know how this his term would end. Pero tingin ko maganda ang takbo niya. Kaya lang, yung mensahe yung ang mabuti lang, yung military, pati pulis, nagpabilin nga medyo disiplinado. Lalo na ang military. Namakpak mo na, retired siguro, kaya ang pensyon, nasao na lang. Kailangan, nadaghaw ko man, military, daghan minangan ni. Ang ubang ikas Manila, lupan rin yung maminaw lang sa ugunsay hungihong aning tsa-tsa. Okay ko. As long as it is not intended to benefit the incumbent. Bot pa sa bot, si Marcos kutubradya sa one term, 6 years. Pag-i-amend niyang constitution, join him and I will operate with him. But dili na applicable sa iya. Because og iyang i-amend ang constitution para makadagan sa usab, mo na na'y problema. So he was elected under the constitution for one term for 6 years. So, be it. Diya karakutom. Pagkahuman, maski nga na to, sunod nga ang bedbe sa Constitution, tagaag, 3 terms, walay bali sa ako. As long as it is the will of the Filipino, masunod yun ang tao. ang kuan yun na o unsay naa sa kasing-kasing sa Pilipino. Period. Di natamulampas diha. O unsay lang po'y gusto. Kasayo bang bakto ninyo nga rin? Mumanang mangmuli tao nga dili tagdon. Puso na sa mga baryo niyan to. Mangharana gani, unya dili mo abri ang babae o bintana, batuho na noon ang nanto early naptang ko para pagka-mayor, pagka-mayor na ako, wala lapdos yun na huwag nakalusot basta on sa light pala sa ako, tama o mali. Kutob rata niya. Di tamo gawas niya. Pasikin sa'yo akong kaistorya, negosyante, tama o mali. Mamili ka. Hanggang dyan lang tayo. Mali ang imong pilion. Tangin na magkaproblema ka talaga sa akin. Hanggang kung ano lang ang tama. Sa akong panahon, pero buyag, di bang pag kumanghambog, di bang yun mo makontrol ang gobyerno? Impossible. Numero ako ng police, dugay ko kong fiskal, anak ka lang, nawaring machipo police na niaging kauban ako. Pero kaning pulis, God, so, basta, unsama na, policer, pulisnit na po nangyawa. Lison magdaong syudad. Pero basta kutob lang diha. Kaya magpabuto, mahubog, manghasi. Kutob lang diha. Ayaw lang mga pasor o droga, nga apo, tangina. Mag-away na tayo. O, di na kita magkasinabot. So, mga illegal, labi na yung droga. Ako, kung kontra yun ako. It will destroy the nation. And it will destroy the family. Ang pinakapundasyon na ito sa atong naso. So, wala na. Kung sa pati akong konstitutional wala mo okay man eh kaning pagbag-o sa konstitusyon ani gid ni naay ambot og tinuyo og dili o sa panahon o sa swerte pero kaning patason prolonging changing the Constitution for a longer term for the President. Pero kuan lang kay Presidente, puro ni mabanhaw na tao sa Marcos o nabanhaw sa Marcos na po. Pero si Bongbong maayong tao. Wala yung ko'y problema kang President. Tinuod lang suportado na ako kay buotan o i-compare sa ako he is a very dignified respectful humble kasi niadto pa dili pa na presidente mapakumbaba ang problema lang Mr. President is be comfortable and be content kung nasaan ka ngayon. Tapusin mo lang biyahe mo, then bitawan. And let the Constitution work. Because if you try to, ang mama ng ilang mga gusto i-amend, kaya gusto usbo na po ang termino sa presidente. Anak na punta kagubot diya. Kay moingon magno na presidente ko putang di ginawa ko na sana nung noon kung ako. Hindi ko ginawa. Panahon na you have to step down as president. On the last day of my presidency, bumaba ako. Wala'y samok. So ko, gusto ko yan ang mangyari para sa lahat. Ngayon, wag mong habain na mag-charter change tayo para pabain ang term ni Presidente Marcos. Hindi ako pwede. Hindi ako papayag. Well, baka makalusot pero they would have to contend with my objection over ano ba pa anything else. Sundin natin yung konstitusyon. Kung handyan ka lang, handyan ka lang. Wala na yung istorya. So, maraming akong mensahe ninyo. Huwag napay lang yung isyo, maragwa naman. Gwapo man inyong syudad, nagpabilin sa panahon ni Mayor Rama. Ano si Mayor ni uli na? Oh, binagugibiyaan ko ni mo. Bisita. Gwapa ang pagkadaan sa siyudad. Mopod ang atong humble city. Gwapo po. Limpyo. Way wrong parking. Basig-asa. Hindi magiging kumusugot. Basig karong di na ko presidente. Tago na akong polis. Bawa na. Ako yung ano. Ato lang eh. Unsa lay disiplinahon ninyo ng kagulingon po. Sunda lang balaod. Kay ako ni ato prangka-prangkang pagkasulti itong bago pa kong mayor. Daghang yung na ginang droga. Ginang tamo na undang na. Pag dili karoon ng International Court of Justice kasi wala tayo bahin mo diha. Sinabi ko eh winardigan kita eh. Sumura man na let us hope that Marcos would do well during the remaining years of his presidency. And kapag karoon man ang tsatsya, it should be applicable to the future president. The future president under the new charter, and he gets to be elected for the second time, or the third, or the fourth, whatever, nasa Pilipino na yan. Pero it must be in accordance with the Constitution. Pag nilabag mo ang Constitution, once you tinker with the Constitution, alam mo ang Constitution, iba-iba tang tribo tayo. May mga Ilocano, Bicolano, Waray, Maguindanao, Maranao, Dabawenyo. Alam mo, pag hindi tayo sumunod ng konstitusyon, puputok itong Pilipinas. The one thing that holds us together is ang konstitusyon. Huwag mong sirain. Kasi pagka ang sinira mo ang konstitusyon, hindi mo susunod, magkagulo talaga. Ano, we need it. We do not. It's like a hole in the head. Di kita kinahanglan mo balik na po tagkagubot. Sundan lang natin yung Constitution. If you want future presidents to have 3 terms beyond, so be it. But it must be in accordance sa ating batas ngayon. Ayaw pagluksod ha, kay mag-shortcut ka, maproblema ta. Dili madawat tanan. Labi-labi ng lain tag-tribo, mga Bisaya, di magina, musugot pong yung magpa-under. About the only thing that holds us a nation, di magalit na iyatubang tagkagkarong Maguindanao, di mo magkasinabot. Yatubang taka o Ilocano, di mampurta magkasinabot. But what binds us together? It is the Constitution. Ngayon, if we will start thinking with it, as I have said earlier, it would be trouble. So, musunod lang ta, pareho bag Cebuano, walay libog. Ang kadaot aning libog, kay tinagalog, uwag. Ang Bisaya, walay libog, walay problema ba? So, sundon lang nato ang konstitusyon. Total ka mong mga Bisaya, wala mong maalkansi. Na presidente si Usmenia, si Garcia, unya ako. So, long siya to, gika sa Mindanao, wala mo ko'y kwarta, pero naana sa palad sa tao yun. Basta na sa imong palad, tanaw na inyong pado, mga presidente ba mo? Pero, nagagad palad na, nasa palad. Huwag man kong magdahong mga abogado ko, mga fiscal ko, mga mayor ko sa Davao. O niya, straight na, presidente dayon. Pero dugay kong mayor yun, Davao. Pila ko katuig nga mayor, Davao? Pilimitan ako. Kisa ka niya akong pangalan? Wala tinod. Bakit pili akong edad? 80 years old. Matoong si dili. Dili mo matoo. Pero tinod yun na. 80 anyos na ko. Nilapas na gani ko sa pre-departure. Ako, pangayo na ako sa Ginoo. Gikikapoy na ko. Sinood lang, prangka. Gusto na ako na kilat karon ayaw ibugto sa akong isikataw. Dari na lang. Para humanak ko tanan. Humanak ko mayor, dugay na niya, congressman ako, na presidente na ako. Humanak, kompleto na. Akong mga anak, Baste, na mayor karon sa Davao, ang iyang maguwang, si Pulong, congressman sa 1st District, si Botangira, ano siyang posisyon eh? Ha? Ambot o unsa po'y swerte ni Inday. Si Inday ramay nakakapot o medyo taas yun. Patunan na ito ang unsay ihatag sa Diyos. Kung unsay ihatag sa Diyos, dawato na ito, unya, tabangin ninyo kay Bisaya man. Kaliwatan ng Inday, mga Abiliana sa Danao, o sabay sunod, Carmen, Danao, taga diha ang kaliwat sa lula anak. So, si Inday ko atong pagkaid yung paalas. Di man siguro ihatag sa Ginoo, pero ihatag, magpasalamat ng mga Bisaya. duha na po Duterte. Ano, kaya pag-abot ninyo, nga mga subirbiyo na rin, manhina nga rin, sumbagon mo, wala na, diretso. Pasok sa puto na si Inday. Sa puto. Wala, mubok ay pasensya na. So, maroon siguro akong mensahe o sa pabay akong ikadungag. Di man kumakanin ninyo, kamunali at Dabaw. Kamunali bisita kay una-una, wala tayo takwarts. Bindugoy na takwarts, kwarta. Wala tayo takwarts kay, ano, kay income. Nagtinarong ang punta sa atong pagsilbi sa atong nasod, mo nang wapod ko maglisod sa ako mga anak, ang botok asa na sila padong. Si Baste na man mayor, yung soon congressman, o si Inday. So, tanaw lang kay katawanan kay wala ko'y nakitaan nga misulpot nga Duterte nga re. Kami nalay nagpabilin nga sa politika. Pero taas-taas pa ni o naapan ni si Inday. Kay muni mo terorista yun eh. Kuadra na pagkontento na lang mo na wala mo tuod kuan senador ba diha pero naamoy vice-presidente nga tagangari kaliwat yun Bisaya gina amahan o ginahan. Pasalamat kong usab kaninyo mga Cebuano, ako magigsuunan. O karong pista, June 30 man ang pista sa Davao, no? June 30. San Pedro. June 30. Kamong tanan, imbitado tamo sa pista. Mga unta. Pila lang, pila lang. Maaptan tag-ugma. Okay lang. Basta makakaon. Pinubre lang. Mura na yung akong ikabilin-bilin ninyo. Pero pagbuotan mo ha. Anya kanang mga durugista ayaw nag ayaw pasagdi nga mo madaot atong mga anak-anak madaot matong nasod madamay kamo mismo mabutang sa alanganin na so kanang droga ang akong kampanya, dugay na di ko gusto ana because I said it will destroy the family and eventually the nation. Ubang anang kidnapping kung wala man, pagkakaman na, mula ng patsyon, tapos naman na. Droga magpabilin. Ang musulod niya, gunggong na. Pag daghang gunggong, buwan na na'y problema saon pag sa atong nasod. Gabiin naman, hangyoonta na lang mo, nga mutindog lang ko nga re, talikod na mong una, pauli na mong sa inyong bahay. Ayaw mo kaikog, tindog lang ko nga re. Hinahinay na mo, talikod. Huwag na mo po ta istoryahan. Kung ulihan pa akong panghambog, hindi man pa akong hambog guguan kaya na akong sawa. siya na, una na akong asawa, Bisaya, kani Tagalog, Bulukin. Kadto, Bisaya nga, Tisay, kaya tatay adto, Navy sa barko, Zimmerman. Oh, kung mga anak, mga tisoy, basig, mga yung tuo mo, nasingitan man siguro ni si Duterte Amerikano. Tisoy man yung mga... So, hinay tagaan. Uli. Sugdi na ninyo. Sugdi na. Sige na. Bye-bye. Ug maabot man ang panahon, ug motugot ang Ginoo ang akong anak kinsaman sa ila, pero tan-aw na ko si Inday, ug naa siya'y ambisyon ug unsang posisyon nga nasyonal. Suportahe lang ninyo. Basin baya. Bisaya mga hapon ang kaliwat yapog Cebu. Mayong gabi, ug daghang salamat sa inyong pagtambong karong gabi una.